ating ginawang oldest style na dinuguan. Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, isa na namang oldest style na paborito ng mga Bicolano ang lulutuin natin, ang dinuguan. Tara mga katribo, samahan nyo akong luto nito. Let's go! Ang mga sangkap nga natin mga katribo sa gagawin natin dinuguan: ang isaw ng baboy, pinya, asin, suka, paminta, yung dugo at saka gata. Imbis na gagamitin natin ay kamuting kahoy, gabi na lang binili natin mga katribo, dahil wala akong makitang bagong bunot na kamuting kahoy rito. Meron tayong sibuyas, bawang, tanglad, saka siling green. Yan ang mga sangkap natin mga katribo sa paggawa ng ating oldest version na dinuguan mga katribo. Tara, umpisahan na natin. Umpisahan na nga natin mga katribo ang ating dinuguan. Mainit na ating mantika, maglagay tayo bawang, sibuyas, bango ng sibuyas mga katribo. Pagluto ng sibuyas sa bawang, lagyan natin ito ating laman loob para mag-isa mga katribo, masangkot siya. Pero malambot na rin ito nung pinakuluan natin kanina. Habang sinasangkot siya natin yung bituka, lagyan ng tanglad, paminta, yan, tsaka kaunting asin mga katribo. Yan, okay na yan. Haluin. Tsaka takpan muna natin mga katribo hanggang sa maluto siya. Balikan natin mamaya. Double check na natin mga katribo. Okay na ito. Sangkot siya na. Maglagay na tayo ng gata. Ito, yung gata na may dugo mga katribo. Pasintabi muna sa ating mga kapatid na Muslim dyan, lalong-lalong na sa aking kaibigan na si Basarun Limugas. Shout out sa'yo Brad. Mawalang galang na muna sa'yo. Yan, okay na yan. Haluin lang natin. Hindi ko na yan tatakpan mga katribo. Dahil kailangan sagana sa halo to, dahil mamumuo yung gata nito. At pabayan na natin hanggang sa maya-maya mga katribo. Ayan mga katribo, kumukulo na nga ang ating dinuguan. Halu-haluin lang natin. Kailangan lang dito sagana sa halo para pantay-pantay ang kanyang pagkaluto, para masarap. Mga 20 minutes pa yan mga katribo. Antabayan na natin. Full check ulit natin. Medyo lumalapot-lapot na siya mga katribo. Maglagay na tayo ng gabi o linsa. Lagyan na natin ito kasi medyo matagal-tagal din lutuin to. Hindi katulad na pagkamuting kahoy,
luto ng linalagay. Haluin lang natin. So, naglagay niyan. Maglagay na tayo ng kaunting suka. Kaunting lang mga katribo. Yan, okay na yan. Haluin ulit natin. Sarap nito mga katribo. Sigurado na naman ang extra rice nito. Tabayanan na lang natin mga katribo maya-maya. Balikan ulit natin. Yan. Kumulo na nga mga katribo. Medyo luto-luto na rin yung ating gabi. Ilagay na natin ang ating pinya. Yan. At ang ating sili green. Dahil malapit na ito. Gawin ulit natin. Yan ang papasarap niya mga katribo. Yung kaunting pinyang ilalagay natin. Maya-maya lang. Ito na yan mga katribo. Balikan ulit natin. Final check na nga natin mga katribo. Dahil siguradong lutong-luto na to. Yeah. Ang sarap ng amoy mga katribo. Oh. Yeah. Okay na ito mga katribo. Tara. Mukbangin na natin yan. Kaya na tayo mga katribo. Ito na ang ating ginawang oldies style na dinuguan. Pero bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yun mga katribo, kain na na. Isa na natin to. Pinagkaiba dito sa dinuguan dito sa Maynila. Sarap. Malaki. Ang pagkain ba niya? Dinuguan dito na naman lahok na. Tawag no? Pinya. Pinya. Sarap talaga ng dinuguan ng Bicol, mga katribo. So, ito minalalasahan yung tipo, no? Saka yung tagis ng pinya, ito talaga nagpapalinam-nam sa kanya. Kaya iba yung lasa niya sa dinuguan dito sa Maynila. Saka hindi siya, no? Hindi yung tuyong-tuyo, mga katribo. Parang nilagyan ko sa bawang. Para malinam-nam mga katribo. Kaya iba siya lasa na lang ng sweet fish. Masarap sana ito kung nakabili tayo ng kamuting kahoy. Kasi hindi ako bumili mga katribo kasi hindi matatagal na yatang binunod sa lupa yun eh. Sarap din naman. Inaano ko ah. Sarap. Talagang mga oldies style na luto mga katribo.
mag-compare sa dito ko sa Maynila, yung lasa niya. Iba yung dinuguan dito. Ito kasi pag kumain ka ng dinuguan, hanapin mo yung asim tilig ng suka sa dinuguan. Malinamnam, no? Iba yung lasa niya talaga. Ang hindi na malinam-nam na. Arti mo malasahan yung dugo. Saka walang halong mga ano dito. Huwag ng kamuting kahoy, walang hinahaluan. Plain lang. Yung talaga. Kakarin eh. Bira kung makakita rin itong nagdulugo ng laman loob. Maramihan ano na, more. Ha? Basta kasi premier. Ba talagang inamnam ng old style na dinuguan, mga katribo. Sa ano ko ito eh. May gisa, diba? Kaya masarap. May tamis. Manamis, namis. Ganun. Sarap. Ngayon lang uli ako nakatingin ng ganitong luto, mga katribo. Mas masarap talaga kung mayroon ng kamuting kahoy. Yung lapot niya at saka yung linamnam niya, napakasarap. O, paano mga katribo? Dito na namin tatapusin ang aming video sa ngayon. Sana po nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo po, please, pakisubscribe nyo naman po ang aming munting channel. Hanggang susunod po, shoutout na po ang kasunod, mga katribo. Isang mabilisang shoutout lang tayo, mga katribo. Shoutout po kay Mama Leia TV, Papa Ryan, OFW Adventure, Kuya Julay Paunil, Lisel Soto, Michael Tolentino, Christine Baaw, Paula Barret, Daon Dago Pinays. Maraming salamat po sa panonood. Sana ay lagi niyo po suporta ng aming maliit na channel. Hanggang dito lang po. God bless.